Kailan? After pa sa board. Kailan board? Kailan board? 1 month after. Aral ka. Kaya niya yun. Ha? Akala niya yung board niya. Nag-aralan niya Okay yun. naman siya. Susunod ka na. Sa NPIT siguro para exam nila. Magkano ba yan? Wala mo yata sa kanila. Pero hindi na siya, wala pa siya hinapunan ng trabaho. Kasi, Ako ganyan iman na yan. tinatak. Dali na lang. Nag-review lang nga. Hindi lang po siya. Ako sa baba una, teacher na niya. Wala day work si Rodi karon, Steph? Steph, wala day work si Rodi? Tonight. Beginning with the platform part. From the University of South Carolina Board of Trustees, Trustee Rose Siya Miller, dito kung phone ka. Vice Chair. Stop siya. Trustee Henry L. Hindi Jolly din Jr., sa kanila ni Angela, makita na sila. Trustee Hugh